Maganda kasi maglakad na ngayon, guys. Maganda na maglakad ngayon dito sa ano. Kasi hindi na siya mainit. Maganda din. Gusto ko sanang pumunta doon sa kanang sa loob ba. Welcome to my vlog pala. Welcome to my vlog. Char. And guys. Off ko kasi ngayon. So, ano. Magagala ako mag-isa. So you can see. Please don't. Punta tayo doon sa loob, guys. Sobrang ganda. Ang sakit ng ano. Sakit ng tuhod ko. So, ganda ng mga kuwan dito, guys. Oh. Tapos, guys, dito may inuman dito, guys. Kung gusto mo mag-inom. May mga inuman dito, may mga bar ba. Kita ko sa inyo, guys, mga bar dito. Char. Mga bar nila dito. Merry Christmas. Ganun ito, guys. Din yan siya, guys. Nanood ako ng Argentina at saka Croatia. Argentina, Croatia. Daw dyan. Hindi ba dito? Okay. Wala silang screen dito. So, doon lang tayo talaga. Puro Christmas tree ang dito kasi magpapasko na, guys. So, yan, may bridge dito. Ganda mo, guys. Diba? Ang ganda, no? Parang park lang.
Ano yung ano pala yun? May fountain pala dito, guys. May fountain dito, guys. Very good. Maganda ba? Maganda na ba? Ito pala nagpa-picture yung mga ano. Wow. Mabalik tayo mamaya, guys, kasi ano, naligo muna ako, maglaba. Uwi muna ako sa room. Malapit lang to sa bahay namin. Siya, bahay namin. O, diba? Kung gusto mo mag-withdraw ng pera, may malapit lang dyan. O, yan. Diyan. So, malakad na ako sa room, guys, kasi maligo muna ako. 11 PM pa naman ang ano ng ang tawag nito ng Argentina. Argentina at Croatia ang kwan ngayon. So, maligo, maglaba, maglinis ng room. So, ayan yung kapiligiran namin dyan. Mahangin na ngayon, guys. Kagaya ko, char. Mahangin. Sobrang hangin, guys. Malamig na ang simoy ng hangin. Kasi di ba nasa papasko na, char. Ayan. Ayan mga lupain dyan, guys. Mga kalupain. Ayan. Dyan. Itong building yan, ang building na yan, guys. 10 years na yung tinatayo hanggang ngayon. Hindi pa siya na hindi pa siya na tapos. Ayan. So, ayan na. Ayan. Pumaya magla-live tayo, guys, pag manood tayo ng Argentina at Croatia. Dami ko kayang labahin, guys. I mean, sasampay ko na pala kasi sinalang ko na yun. O, diba? Malapad yung ano namin dito, guys. Parking lot. Alawang ang parking lot as in. Diba? May pusa din kami dito, guys. Ang pangalan niya ay Lawrence. Diba? Ang saya-saya. Sakit lang puwit ko. Marang natay ako. So,
Tapos may park din sa harap ng aming tahanan, char. May park din doon. Ayan, park din siya. Natatay ako. Natatay ako, guys. Maglinis natin sa rally. Ayun, malapad yan. Yung aeroplano doon, guys. Malapit kasi kami sa aeroplano. Malapit kami sa airport. So, dito na ako sa ano. Nandito na ako sa building. Si ano. Nagbabasketball ka? Nagbasketball ka? Nagbabasketball ka? Nagbasketball ka? Tapos na? Tapos na? Ha? Tapos na? Uy, di na kaya. Di ka naman nagkaya. Ah. Ano ko yun? Kaibigan ko. Nagbabasketball pala siya. Hindi nagaya. Dito guys, kailangan namin itap namin yung aming card para mabuksan ang aming pinto. May ano kasi siya guys. Parang ay, hindi ka makapasok pag wala kang itatap ng card. Ah. Ay, ganun. Access mo. Natay na talaga ako. So guys, thank you so much again for always watching and coming back in my channel. I really appreciate that, guys. Love you all. Nandito na ako sa room ko. Salamat sa inyo. May Christmas na. Merry Christmas na sa Merry Christmas. Diba? Merry Christmas. Tayo na talaga. And guys, bye-bye na for now. Later, we will have live. I'm all alone. Natay ako. Oh my God. Ay. Yan guys. Ito yung aking kwarto. Diba ako naglilinis ang aking vlog-like. Yan yung mga balls. Basketball ball daw. Yan. So, ayan, makalat pa yan, guys. So, kailangan natin maglinis. Pero, kailangan ko lang tumain. Anyway, later, we're gonna have a live. And, we're gonna watch the Argentina versus Croatia, guys. So, bye for now, guys. Love you all.